Hi nga pala sa lahat ng mga nagawan ko na kasalanan before. Ayan. Kaya kasi meron mga nagko-comment, may nag-PM minsan something. Naalala ka? Yes, Ano, totoo. shit, tong batang Meron talaga. to. Oo. Meron yan, ako yung inis na chan mo. Totoo, real thing talaga sabi ko, Ibig sabihin, face to face naaalala yun. kilala kasi ako doon sa lugar na. Ang inang yan. So, Lupit mo. Alam talaga Bostoyo nila ka dati. talaga. Gumanti po sa akin si Mrs. At nahuli kong meron siyang kachat. Hihiwalayan ko ba? Hello po, ako po si Tanya Chinita at ito ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. Bago po ipakilala ang ating napakagwapo at big time na Walang big time dito. Uy. Pogi na guest pwede. natin today. Maraming salamat po sa mga overwhelming comments nyo. In fact, babasahin natin siya, mga special shoutout sa ating nakuha ko to sa ating Spotify. Hello kay Rol de Guzman, kay Arthur, kay Eric Marfil, kay Kurt Bautista. Thank you so much for supporting. Kay Lynn, Philip John Samadan, kay Wilbert Cabiles, kay Divino Bansuela. Hello kay Mikey Mike, kay Cass, Justin Sanjego at Jerome. Hello din kay DJ Spinner, Jeyo Noon, kay RV Silva at kay Menudo Man. Yan, maraming salamat. Nabasa ko po lahat ng comments nyo. Thank you so much for supporting. Even though few episodes pa lang tayo, pero we're making on top and trending podcast. Thank you so much. Isang bagsak naman dyan, team. Palakpakan naman dyan. Thank you so much. Maraming salamat. At gagalingan pa po namin, lalo na ng aking bisita ngayon. Alam niyo po, sobrang idol siya ng lahat. Paano gagalingan? Pogi na. Mamaya. Pogi na, humble pa. Katulad ng naririnig nyo naman on the background. Lahat ng gusto mong memorabilias, kung gusto mong malaman yung value niyan, sa kanya ka pwedeng pumunta at malaman mo at pwede kang magkapera. Please welcome sa Tita Max, Boss Toyo! Ayan, maraming salamat po sa inyong mga suki ng Tita Max. Ayan, so nandito ako ngayon para... Alam nyo na, para kay tita. Ayan. Correct. Oy, thank you. Alam ko, ang dami mong schedules. Pero... Siyempre, ikaw pa. Hindi tayo makatawa. Mga may karamdaman, mga may sabit. Ilang araw ka naman may sakit? 2 days. 2 days. After ko nag-attend kasi ako ng bike sa Mayon 360. So, nag-bike ako. Ano ka talaga? Nagbabike ka Nagbabike, talaga? yes. Oo. Kaya super slim, no? Kasi nabalikan ko yung mga post talaga. mo, di ba? Tapos sabi ko, okay. Ano siya, Wala naging nang makain. active siya. Walang makain. Kaya... Wag ako. Pero ilang years na yan pagbabike mo? Siguro 2 years and a half. Going 3 years na. Oo. Yan. So, yun din yung... Parang di ka naman nabibilad, boss. Hindi, yan. Nangitim nga. Ayan. Isoy no? Hindi, wala. May team na. Naks so, naman. maganda kasi talaga yung pagbabike. Totoo. Para stamina and endurance. Yes, diba? So, kailangan yan. Kailangan ng stamina. Siyempre. Ni Boss Toyo. Kailangan natin Kailangan yan. ng stamina at endurance. Kailangan pang matagalan. Yes. Bakit Boss Toyo? It came from the street name ko dati. Code name ko sa clan. Yung Oblak Toyo J. So, daming best ko na to na explain din. So, from Oblak Toyo J, yung Oblak Kalbo, tapos Toyo, tapos Jason, tapos hanggang naging nag-iba-iba. Toyo. May mga ano din to. Nag-iba-iba. Tapos hanggang nagbebenta na ako online ng mga relos. So, lagi nila sinasabi, Boss Toyo, Boss Toyo. So, inaccept ko na yung Boss Toyo na tawag kahit never ko naman inaccept sa sarili ko na boss ako. Yeah. Okay. Kala ko never mo in-expect na toyoin ka. Yung Toyo, given na yun. Pero yung pagiging boss. Never naman until now. Talagang it's just pero you social media embody name. the Boss Toyo. You embody. I'm a friend of... sa dating namin, we know you're humble. Alam namin yan. Pero yung dating mo, you embody it. And kayang-kaya mo siyang dali na hindi siya mayabang. Maraming salamat kung ganun. Pero kasi yun nga, lahat kaibigan ko eh. So, PT employee, siguro pag nagagalit, medyo parang boss. Pero afterwards, balik ulit sa normal na Toyo. So, very approachable, very friendly. So, yun talaga si natural lang. So, ginagawa ko lang kung ano talaga yung lumalabas sa akin. Napansin niyo po sa mga influencers dyan, sa mga gustong mga nagsistart maging influencer. Napansin niyo, katulad sa akin Tita Max, hindi naman ako yun eh.
sa netizens yun galing. Pati siya. So kapag binigyan ka ng netizens ng name, kunin mo na yun. Yes, iyakapin mo na lang. Embrace it na lang with all your hearts. Tapos, just gawin mo lang yung natural mo. Di ba? Yung natural din yung pagiging Tita Max. So, bakit nga pa Tita Max? Ako nga magtatanong. Post lang ako ng post ng cleavage. Tapos sabi nila, Viva Max in collaboration with Tanya Chinita, Tita Tanya. Akala ko o Max. Hindi. Ikaw kasi iba-ibang page yung pinapalo mo. Yung pinapalo niyang page ko yung mga poser. Poser yung mga nagpo-promote ng, ikaw talaga, mga binibili mo. Nagpo-promote ka ng mga yung mga... Kaya mo pala ako ini-invite, yung pala yung gusto mong experience. So, hindi pala. Yung mga fake page pala yun. Pero lalaki nila ha. Lalaki Oo, totoo. Pero yaman na, bigay ko na yan sa kanila. Yes, okay lang naman yan. Okay. Yung ilang years na yung Boss Toyo, boss? Since mga 2016. May nakwento ka sa akin na ikaw, ano yung tattoo ng kamay mo, kapatid? Alin yan? Ito. Ayan. Ito yung papakita po. twins. Close up. Yan. Yung twins ko. Ayan. Ito yung twins niya? Na miscarriage ni Mrs. Yes, so tinatuan ko siya sa kamay ko. Ultrasound. Alright. Wow. Oo, pero yung nandito, doon ako interesado. Ito? Ito ba tinanong ko? Ito kasi. Yun yung interesado ako. Oo. Mahilig ka ba dyan? Ha? Mahilig ka? Ba't ako? Hindi, I mean mahilig. Ako ang papagay. Charot. Mahilig ka dito? Mahilig ka dito? Ha? Mahilig Why ka dito? not? Pagmahal. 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 Ikaw ba? Pag mabango. Hindi. Siyempre pagmahal. Siyempre ginagawa lang yan. Totoo. Sa karelasyon natin, sa mahal natin sa buhay. Not everybody deserves kain pepe. So, di ba? Pero di ba may clothing brand? I remember. Dati. Oo. Yan yung kain pepe. Oo. So, kamali tayo, natuto tayo. Kasi before syempre medyo toyo nga Kaya nga toyo, medyo puro kalokohan yung iniisip, puro kagaguhan, puro katarantaduhan. Alam mo, wala naman tayo dito kundi pareho tayong loka-loka at loko-loko, yeah, diba? So yun nga lang, I go overboard siguro. Medyo talaga naman, I admit naman. And talaga naman pinagsisihan ko rin. And after that, so natuto ako. It's a lesson. So sabi pero nga lagi. Pero grabe na yung pagbalik mo, ha? Yun nga, maraming salamat pa rin kasi after that infamous na yung kain pepe shirt, nakabounce back tayo ng ilang taon din. So, yep. Ayun, maraming salamat. Yan. Anong nag-inspire sa'yo sa pawning? Show sa US. So, sabi ko, why not gawin ko dito sa Pinas? So, yun nga, tinry ko with my friends. At ayun, maswerte dahil tinakilik tayo ng mga kapwa natin Pinoy yan. Actually, hindi lang Pinoy, piti ng mga ibang bansa like sa Indonesia, very well-known yung vlog natin. Yes. Oo. So, anong first video mo na nag-hit? Kasi it starts with one... the first episode. J. Rowa. Yes. Because of J. Rowa, so maraming salamat sa iyo dyan, Jen Rowa, dahil talagang pinagbigyan mo ako. At kahit nakatanggap siya ng sobrang daming bash on the first episode, talaga naman... Even you, I think. Actually, hindi pa masyado sa akin. Mas maraming bash kay J. Rowa kasi nga bakit binenta daw ng ganun kamahal. Yun. Pero ganun tayo gumawa ng content, tayo mga influencers, kailangan yung mag-isip ka outside the box, hindi pwedeng. Hindi pwedeng the same thing lang with the other. Mapapansin ba kung same price lang? Be different, dapat always. Kailangan kakaiba ka. Pagka walang kakaiba sa'yo, sa sobrang dami ng content creator ngayon, kung pare-parehas lang, wala din, di ba? So, you need to be different talaga. Okay, sa mga, lahat halos ng videos mo trending, gano'n na kayaman ng isang Boss Toyo? Hindi pa ako mayaman. Honestly, I'm not. Madami tayong mga loans, madami tayong mga investments. Yep. I'm on the process of getting there. Pero now, I can say that hindi pa ako mayaman talaga. Siguro, such a humble person. Gumana yung buhay. Gumanda na yung buhay. Nakakabili na ng mga gamit na hindi natin nabibili before. But not to the extent na talagang lavish and yung mga sobra. So, yan. Wala akong sports car. Wala akong mga ganon. Kasi, mas gusto ko siyang paikutin sa negosyo. I'd rather spend it on sa negosyo ulit
tanim lang ng tanim. Tag ito, out of the box, sabi nga, mag-experiment ng mga bago. Correct. At nakikita ko yun sa'yo. Yes. Branch, yun talaga. Isip ka ng mga other businesses. Isip talaga ako ng isip kasi I wanted to someday, I will hit the jackpot. I will hit it big na talagang as in, napagtanggumpayan ko na. Kasi ngayon, and the legacy, no? Yes, I'm correct. still on the process and talagang pumoproseso pa rin tayo. It's just that na-label tayo na Boss Toyo. So, medyo ginagampanan ko, 'di ba? Sabi nga sa itsura, pero kahit naman siguro hindi ka naman sobrang yaman, you can act at pwede ka rin naman magbihis ng mukha kang talagang boss, 'di ba? So, yun lang. Uy, sobrang idol naman. Pero before maging Boss Toyo, sino? What's your true name, real name? Jason. Pero talaga. Sino si Jason? Dati wala talaga si Jason eh. I had so many ups and downs, so many struggles in life na talaga naman kakaiba yung mga pinagdaanan natin. It's not a normal thing, masasabi ko sa lahat ng mga ginawa ko sa buhay ko. Then, madaming regrets. I have so many regrets. Tapos, syempre hindi tayo nakapagtapos ng pag-aaral. Totoo. Dumating tayo sa punto na talagang zero. Wala tayo sa pera talaga sa bulsa. Pero Manila boy ka ba? Ay, hindi. Cavite. So, 2020, nung pumunta ako ng Quezon City. So, that started na yung mga pag-vlog ko. Nakasama ko yung mga kaibigan natin na mga sikat. From there, yun, naging kakilala na paunti-unti. Talagang process. I'd never skip a process kasi naniniwala ako na slowly but surely yung galawan. Totoo. Okay lang eh. Hindi ako nagmamadali. Actually, I've never rushed anything na ginagawa ko. Talagang try proseso. Try lang na try. Nakikita ko yan. Actually, 2023, bankrupt pa ako. Oo. May pawn stores na noon. Tapos nakabawi ako paunti-unti until now. So, talagang proseso sa buhay. Talagang ginagalingan lang natin. So, yun lang yung sikreto doon. At huwag matakot mag-try, no? Kasi yes, staker ka, napansin ko. Kung sakaling maubos yung pera mo, kakatry, it's worth sa akin. Kasi ako ganun talaga. Minsan sinasahid ko talaga yung pera ko. Kahit, susugal talaga, no? Yes, sumusugal talaga. Sinasahid ko kahit walang natitira. Tapos, maswerte lang na may bumabalik sa mga ginagawa ko. So, yun. So, anong advocacy ng Boss Toyo sa business? Advocacy ko syempre, being real advocacy ko muna or gusto ko talagang mangyari is, syempre, maging maayos yung buhay ng pamilya ko. So, syempre, paano ko naman sasabihin na advocacy ko yung ibang tao ko, sariling pamilya ko, hindi ko mabigyan ng magandang buhay. Testimony. So, ang una ko, syempre, ang gusto ko is maging maayos ang lahat ng mga malalapit sa akin, mga mahal ko sa buhay. I want them to, syempre, magkaroon ng financial stability. Kumbaga, financial na maayos na sila. Ilan ba anak mo? Teka, baka may mabanggit na mali. Baka may mabanggit na mali. Skip muna tayo dyan. Baka maling bilang. Okay lang. No? Save ka. Wag yan. Okay. So, yun lang. Talagang gusto ko lang magkaroon ng financial stability yung mga mahal ko sa buhay, yung pamilya ko. Tapos then, lahat ng sobra, yun nga, sabi ko, every time I help mga ibang tao, piti yung mga outreach program ko, piti yung mga charity works, yun lang yung sobra. Yung able ko lang na kayang ibigay, yun lang yung binibigay ko. And then, I ask help sa mga may mga makakayanan tumulong na hindi naman nila kayang pumunta sa lugar or wala silang time para doon sa mga charity works and outreach. So, nagiging instrumento ako for them na may abot yung mga tulong na nanggagaling sa kanila. Yun yung kalimitan ng charity ko. Siguro sa charity ko, spend lang ako dyan ng minimal, konti lang, yung mga pamasahe, transportation. Minsan, malimit pa, libre. Nakakuha tayo ng mga sponsors, sa mga Roro, sa mga transportation, lahat. Tapos, nagbibigay yung mga ibang mas mayayaman talaga. So, yun. So, yun yung nagiging ginagamit instrument ko. ka. Yes, I'm just an instrument. Ako lagi ko sinasabi, I'm just giving yung kung kaya ko lang. Kasi nga, may family ako to help them. At meron ng mga kamag-anak, diba? Sabi nga nila, bago ka tumulong talaga sa ibang tao, you must first help sariling yung mga... bakuran mo muna. Para makatotohanan. Kasi, yan. paano mo sasabihin na tumutulong ka sa iba, nagbibigay ka sa iba, pero makita mo may mga mahal ka sa buhay na hindi mo matulungan. So,
That's for the, ano ba yun, para ba mapansin ka sa social media, para ba sa clout or whatever. Totoo, Kaya, totoo. I always says na yung family ko gusto ko muna na magkaroon ng financial stability. Lahat kami, piti yung mga anak ko na malalaki na. Kasi syempre, baka magkaanak sila. Ayoko na rin maranasan nila yung naranasan ko before na nag-0-0. Tayo mga millennial, ganun no? Yung mga pag-childhood kasi natin hindi okay eh. Yes. So, ang dream natin ngayon, hindi na nila ito maranasan kami. Oo, yun talaga. I don't want them to experience what I've experienced before. And it's not right for them to experience yung things na nagawa ko kasi dati. Diba? Pero, like ko na sinasabi na mas gusto ko na pumaproseso rin kayo. Like yung iba kong anak na matatanda na hindi ko sila in-spoiled. Sabi ko, kasi I wanted them to experience the process and yung learnings ng experience. Kasi the biggest, para sa akin the biggest teacher ko sa buhay ko is experience eh. Okay. Pag hindi ko na-experience yung isang bagay, hindi ako maniniwala. Yan yung isa sa mga sikreto ko. If you gonna tell me something or a story na hindi ko naranasan, for me, it's just a fictitious story still. Gusto ko kasi naranasan ko eh. Para ma-feel ko at masabi ko. Kasi sa dami ng naranasan ko, I think siguro parang ang dami ko na rin talaga naranasan na rin ng ibang tao. So, for me, yung experience talaga yung teacher ko sa buhay. Yan. Wow. Risk taker talaga tong taon. Yun talaga. Kumbaga, ang ilang ka sa magkakapatid? Ba't ganito attitude mo? Doon siya umampun sa akin kasi nga ampun ako, di ba? Nung sa family na umampun sa akin, ako yung eldest. So, pagka-ampun sa akin, nagkaanak na. Actually, never naman ako naging breadwinner dun sa family na umampun sa akin nga kasi pasaway ako that time. Wala pa naman ako nun. So, pasaway talaga ako. Tapos, doon naman sa real, yung sa dugo na pamilya, yung mga totoong nanay ko, totoong tatay ko na hindi ko kilala. Parang, totoo? Yes. Parang mga ata ako sa, pangatlo ata ako. Nakaka-inspire naman ang yung story. Pangatlo ata ako kasi I have 2 sisters, tapos ako, tapos sisters, ganun. So, pangatlo. Doon sa tunay yun na yung by blood. Never mo na nakita? Yung mga kapatid ko, nakilala ko sila. Pero yung mother ko kasi namatay noong 1986 through suicide. So, tapos yung father ko, hindi ko naman talaga nakilala and ayoko din naman kilalanin. So, yun. Wow. Pero despite that, na sinasabi mo ayaw mo kilalanin kasi alam ko na merong something. Pero nakikita ko paano kang tatay sa family mo. Yes, kasi sa mga anak mo. Kasi dahil natuto ko to sa dad ko na umampun sa akin. Diba? He was very responsible father. Always, never ko nga nakita nag-away sila ni mami ko yung umampun sa akin. Tapos, the sacrifice kasi he was an OFW for 16 years. So, I really, nakita ko talaga yung sakripisyo ng daddy ko na umampun sa akin na halos wala sa bahay buong taon. Then, uwi lang for isang buwan. For the whole 16 years, minsan uwi andito na pa 2 years. Sila? Ha? Yung parents mo na umampun sa'yo? Ano? Andito pa sila? Yes, andito pa. And kasama they're mo very sila happy lagi? kung ano yung tinatakbo ng buhay ko. Kasi nga, sobrang proud yun sa'yo, no? yes, actually, yung mga past years dun ko naramdaman na, ay, ang ganda nung ginawa ko sa buhay ko. Kasi, for the whole year ng buhay ko, never silang naging proud sa akin. Lahat ng kamag-anak ko. Actually, parang lagi nila akong inaalis or parang hindi, I'm not part. Hindi yung immediate family ko, yung ibang relatives. Alright? So, parang yung apelido nila, biniblemish ko sa mga puro katarantaduhan. Sayang nga kung buhay pa yung lolo ko kasi galit siya dati kasi lagi nga yung surname niya na iniingatan, lagi kong sinisira. Yes. So, ngayon na hindi nyo nabutan, di ba? At least kahit pa paano. Nakabawi. Diba? Yes, nakakabawi tayo. Nakatingin siya sa langit, sabi niya, okay na. Yan. Okay so, na tayo. I'm very proud naman sa kanila dahil. Nice. Kundi dahil sa kanila. Parang gusto ko doon magdigdip eh. Doon sa part mo na yun eh. Ang alin. Doon sa part na, ang ganda ng childhood mo. Kita-kita ko kung bakit hanggang ngayon adventurous ka. Kasi ang daming adventures ng childhood. Sobrang daming story talaga ng childhood ko. From childhood to teen. Napakamakulay, no? Sobra. Makulay na ang daming kalokohan na it's not normal. I could say na it's not normal thing yung mga nagagawa ko before. Kasi how can you say na normal yung pang-snatch? Di ba? Hindi siya normal. Yung pagbibisyo. Nang ilang taon ka? Siguro mga 20
mga 20 years old ako, 19. Ito yung mga addict days. So, as in, worst to worst addict. Well, magkakapatid naman yan no? Addict, tapos magsasnatch ka na rin. Saan to? Sa Cavite? Cavite. Saan ka ba sa Cavite? Cavite City. Okay. Then, kung saan ako napatambay doon. Cavite, Noveleta, Rosario. Kahit saan magtambay, puro kagaguhan. So, sinusundo ka ba sa police station? Hindi naman po ako nakulong. Yun ang maganda lang sa akin. Pag naka-curfew. Ay, hindi. I never been in jailed in my life. Wala naman na kaso. Kasi pasaway lang. Kasi nga, matigas ulo. Medyo lagi ako mukhang batang tignan. So, pag nahuli, at mamakaawa. Hindi niyo po maalis yung shades ngayon kasi pareho kami may sakit. Oo, may sakit. Nagmamakaawa. So, parang naawa naman sila sa baby face. Sa face card. Diba? Correct. So, pero, yan. Hi nga pala sa lahat ng mga nagawan ko na kasalanan before. Ayan. Kasi meron mga nagko-comment. May nagpi-PM minsan something. Naalala ka? Yes, totoo. Shit, tong batang meron talaga. Oo. Meron yan, ako yung inis na chan mo. Totoo, real thing talaga. Sabi ko, Ibig sabihin, face to face naaalala yun. Kilala kasi ako doon sa lugar namin. Inang yan. Lupit mo. Alam talaga Bostoyo nila dati. ka talaga. Yes, oo. Tapos yung tumatakbo ng Pasit Canton. Di ba? So, mga ganun sa tindahan. Tumatakbo ng Pasit. Kinukuha mo sa tindahan? Hindi. Kunyari, bibili ka ng 10 Pasit Canton. Then, utusan mo bumili ng tinapay. So, pumunta siya sa likod ng tindahan. Tapos ako, tatakbo na ako. So, yun. May mga ganun klase na mga, actually, it's not normal talaga. And I do not recommend na sundin yung path na tinahak ko. Kasi kung uulitin ko, yung buhay ko, tatanggalin ko yun. Kasi hindi mo naman kailangan ma-experience yun para maging ganito ka din na kung ano ako ngayon. Actually, maswerte lang ako dahil kahit naranasan ko yung mga ganung pangyayari, na-survive ko. Kasi dapat nga, maybe patay na ako or sa mental na ako, nakakulong na ako. Pero still andito ako to share my story. And kaya sa lahat ko sinasabi, hindi dapat ako tularan. Kasi pwede ka naman na maging successful na tao kahit hindi mo madaanan yon. Alright, sa mga panahon na yun, syempre magulo yung pagkabata mo. Merong isang tao o sitwasyon niya na nagsabi sa'yo na okay, tama na, magbabago na ako. Actually, may sarili ko lang. Sarili mo. Ito yung time na after ko ma-dengue, nung pangalawang dengue ko ata. Wait nga, akit ko nga konti. Yan. After nung pangalawang dengue ko, and paglabas ko rin ng pangatlong rehab ko ata yun. Tapos nagka-dengue ako. After nun, yung feeling ko na akala ko mamatay na ako sa dengue. Tapos, hindi ako mapa-hospital kasi nga, wala nga pera. So, sa bahay lang ako. Mga ilang araw ako hindi nalabas ng bahay for a week. Kasi nga, yun lang yung wala doon lang talaga. Walang kaya, oo. So, sasaksahan lang ako, uminom lang ako ng mga gamot, something ganon, di ba? Tapos sabi ko nun, pagkatapos nun, parang ayoko na. Hindi na ako, sabi ko, parang ayoko na Tapos after a week, nung medyo nakarecover na ako, naghanap akong trabaho. Doon pumasok yung una kong trabaho. Yung water station. Nag-water station driver, pedicab driver. So, yung padyak lang. So, yun yung una kong trabaho. From there, doon na ako na-addict sa trabaho. Kasi I'm a very addictive person eh. Every time na meron akong nagagawa, nakafocus ako doon muna. Pag nagsawa na ako, lilipat na naman ako. So, ganoon ako eh. So, every time na mapapalit ng mga bagay, doon ako nag-shift. So, yun. Nung na-addict ako sa trabaho, lahat ng trabaho pinasukan ko. Kasi kailangan ko ng kumita eh. Kasi walang-wala na yung family namin. Kasi naloko kami ng scam. Yung family ko naloko ng scam. So, hindi naman kami mahirap nung bata eh. Hindi ko, nasa middle class kasi OFW nga si dad ko. Ako lang talaga yung nagpahirap sa sarili ko. And then dumating yung point na na-scam kami. Hindi lang kami, buong family namin, lolo, lola, tiya, tito, lahat sila si OFW, lahat sila eh. Lahat kami na-scam. So, nung na-scam, nawala ng pera yung family namin. Walang malapitan kasi lahat ng family namin nawala din ng pera eh. So, talagang naghirap kami lahat. So, from there, doon na talaga. Doon na namin naranasan pitin lang mga dad ko. Tsaka, isipin mo, daddy ko for 16 years, he was an OFW. Maganda yung position niya. Programmer analyst siya. Tapos pag uwi niya, ganun nangyari. Tapos, he needed pa na
bumili ng jeep para may pang araw-araw lang, yung hindi pa na-scam, may pang boundary, tapos nung time na kailangan na siya na mag-drive, matanda na, nag-drive siya ng jeep. So, nakita ko sa nila yung hirap. Piti yung mami ko na kailangan mag-travel ng 1.5 hour para magtinda ng halo-halo sa tindahan ng lola ko sa other town ng Cavite. Para lang mabigyan ng baon yung mga kapatid ko. Tapos ako sobrang pasaway ko. Sobrang ikaw lang ba itong pasaway at adik? Ako lang. So sobrang wala akong konsensya dati. Kumukupit pa ako dun sa mga tumpok ng barya na daddy ko. Nakita niya sa jeep. Kumita siya ng mga 400, kukupitan ko pa yun ng 100. So sobrang sama ako talaga. I was really yung tao na hindi mo dapat pamarisan before. Kung pwede nga lang akong patayin noong time na yun, talagang ganun talaga. I was really salot sa lipunan. Correct. So talagang this was salot early 2000. Early 2000 to, no? No? Yes. Early 2000. Parang 1999 na-rehab ako. First rehab ko. Tapos lumabas ako 1 month. Tapos na-rehab ulit ako. Then after ulit ng 2 buwan, ay, sabihin ako sa'yo. Yes. Hindi latang ka. Siguro kasi ngayon lang. Pero before talaga makita yung mga pictures ko. Honest, hindi ito. Natawa sila. Di ba? Hindi. Sorry, kasi siguro, may nakakilala kasi ako ng mukha talaga ng siguro I'm very blessed na lang talaga with yung balat ko, with my skin na lang. Tsaka yung ano ko na. Sana all. Grabe ka naman talaga sa genetics. Diba? Sinasabi mong, hindi, face card. Yun lang talaga. Siguro yun lang. Alam mo, pagmamahal ng magulang mo gumising sa'yo na. Yung sakripisyon. Yes. Kasi nga, kita mo yung kahirapan na din ng buhay. Yung hindi ko na para dagdagan yung hirap ng buhay ng family naman sa akin. So, kailangan ko na para sa sarili ko na lang Kasi hindi na ako nakakahingi sa kanila ni piso. Kasi wala na akong hihingin Wala na sila So, bakit pa ako hihingin ng hingi? So, pag kukupit nga lang ako ng 5 peso, talagang galit na galit sila sa akin. Kasi, dati hindi ko siya naintindihan. Alam mo ba, dati pag kumakain ako doon ng pagkain, nagagalit sila. Minumura nila ako, putang ina mo, kumain ka na naman. So, wala akong place dun sa stat yun because they are really zero So, ilan lang yung natitira. So, so sabi ko, kailangan ko kumain. So, kailangan ko magtrabaho. So, dun ako nagtrabaho. Kasi yung 2 kapatid ko tumigil ng pag-aaral. Yung second, alam mo yun, kay Jeff, kay Kuya Jeff ko. Hindi ako pala yung kuya kay Jeff. Yan ako nagpapasalamat. Kasi he was an aircraft maintenance 3rd year college sa Airlink. Then yung na-scam nga kami. So bumaksak lahat. So wala na siyang mag-aaral. So yung isang kapatid ko naman, mag-aaral pala ng 1st year college. Gusto mag-engineering. So nag-TUP siya. So mga scholar. So nag-stop yung kapatid ko na yon to give way doon sa youngest namin. And nagtrabaho siya sa Save More, grocery. Siya yung nagpo-provide. Is helping our family. Tapos ako sobrang pasaway. At naalala mo yun, no? Naalala ko, tapos hanggang nag-Japan siya. Siya ang nagtaguyod sa amin. Nagkasakit si mami ko ng cancer. He was the one who helped talaga my mom. Talagang siya lahat. Tapos kaya nga ngayon, kahit pa paano nakakabawi na. Kapatid kasi, mo na yes, yan. kasi ako na nakapagbigay sa kanya ng trabaho. Kasi nga, ayoko na siya mag-abroad na rin. Hindi man malaki yung sweldo. Pero at least, alam mo, sobrang pasalamat ko talaga dyan sa kapatid ko. Hindi ka nila sinukuan. Hindi talaga. Shout out sa inyo po. Kahit galit na galit sila sa akin. Alam mo, lahat sila galit na galit sa akin. Sobra. Naranasan mo diba na pupunta ka ng handaan, party, mga pinsan. Kakain ka, babantayan ka. Kasi titingnan nila yung kukunin mong pagkain. Baka mangdudukot ka kasi. Baka madami yung pagkain. So pag madami kang kinain, sasawayin ka. Mapapaya ka. Na-experience ko yung lahat ng yan before. I was really left out because pasaway kasi. There's a reason Hindi wala naman yun nila ginawa. Hindi nila yung ginawa dahil gusto lang nila. Kasi ampun na nga ako, pasaway pa ako, tarantado pa ako. Naranasan ko yun. And natanggap ko yun. Kasi pag nagkukwentuhan kayo, naaalala niyo yung magkakapatid? Oo, kasi parang last year, parang nag-post ako something or 2 years ago. Nag-post ako doon sa birthday ni dad ko. So, invited lahat ng family namin, yung mga kamag-anak niya. Sabi ko, salamat ako sa kanila lahat. Sabi ko, maraming salamat sa inyong lahat. Kundi dahil sa inyo, hindi ako magiging ganito. Wow, satisfying sa hindi nyo yung ginagawa nila sa akin. Lahat kayo, galit kayo sa akin. Sabi ko, alam ko na kinamumuhian nyo ako before. Lagi nyo akong, tag dito, ano ba yun? Basta parang, hindi ko kilala yan. Parang, dinidiscredit yung pagiging relative. Parang ganon. Pero tandaan nyo, never ako nagtanim ng galit sa inyo. Kasi
kayo yung dahilan, kaya siguro nagkaroon din ako ng lakas loob na bumangon. Diba? Kaya nandito na ako, hindi ako galit sa inyo dahil alam ko na dahil din to sa akin. Kasi kung mabait ako, kung maayos akong tao before, hindi nyo naman ako gaganunin. Totoo yan. Kaya never blame your relatives. Diba? Always tayo sinasabi lagi, pag nagkapera, bumabait ang mga kamag-anak. Alam mo, tutol ako doon eh. Kasi depende yan eh. Depende kung anong klase ka bang kamag-anak din sa kanila. If you're no good relative, bakit ka naman nila talaga papansinin? Bakit ka naman talaga nila iintindihin? Diba? Siyempre, may buhay din sila eh. May buhay din silang sarili. Diba? Correct. So, it's not after all, it's not the money after all. Like ko sa mga kamag-anak. Wala naman lumapit sa akin ng mga kamag-anak ko na ngayon na successful na ako na nangingi. Wala. Yung iba lang, meron kasi naintindihan ko naman, may kailangan talaga, may sakit, okay lang yun eh. Pero isabi mo na, di ba, yung katulad ng iba, sinasabi, mabango ka na sa kamag-anak mo pag may pera ka na. It's not true. For me, hindi yun. Kasi, mabango ka na pag may pera ka sa akin kasi mabango sila, they're proud na sa akin. Kasi dati talaga wala akong pasaway. Kung hindi naman ako pasaway nun, okay yung relatives ko. Yung umampon sa akin na pamilya, I'm very much thankful na napunta ako sa kanila. Because, kundi dahil sa kanila, hindi ko rin ako magiging ganito, na napalaki nila ako, na kahit hindi ako maayos yung teenager ko kasi nga nalaman ko na ampon ako, pero nung latter part na nung pagkatao ko, doon ko na nalaman lahat eh, na it's my fault, kaya ako na-experience yung ganun sa kanila. So, yun. Hi sa mga lahat na relatives ko. Yung kinalakihan mong ganun sitwasyon, paano naka-apekto yon sa relationship mo sa opposite, sa babae? Relation ko sa opposite. Nagpaiyak ka ba? Marami ka ba napaiyak? Before talaga, Eto na po, dito na po tuloy. Siguro, ang hirap, pero talaga, naging babayero din talaga. Yes. High school days pa lang eh. Talagang parang yung ilang magka-classmate, parang naging girlfriend ko lahat eh. Parang mga ganun. Minukbang mo naman lahat? Hindi na, parang normal naman. Hindi. Tsaka face siguro. guard eh. Hindi naman. Siguro talaga lang. Hindi. Charming eh. Charming face guard. Face guard. Hindi ko masasabi na gano'n eh. Basta, siguro makulit. Kasi siguro one thing is sa akin, mas gusto nila yung traits ko na palabiro, malambing, mabango. Tsaka magaling ka mag-PR. Yan siguro. Yung makisama. So siguro yun talaga yung mga attributes na maganda sa akin eh. Humor. Yan yung humor yan. Yung so marami nga napaiyak po. Minado naman po siya. With that, about relationship, so meron sumulat sa atin dalawa. Papayuhan natin regarding relationship. Sige, payuhan natin yan. Hi Tita Max. Ako po si Christian. 4 years na po kaming mag-asawa ni Olive. Maganda po yung asawa ko, matalino, sexy, lahat na yata ng katangian na hahanapin mo sa isang babae ay nasa kanya na. Pero minsan, nagawa ko pa rin bumembang sa katrabaho ko habang nasa company outing kami nun. At eventually nalaman niya po at umamin naman ako. Pero nung August, nabuksan ko po yung Instagram niya. Gumanti yata siya kasi nakaka-chat niya po yung office mate niya. At sa pagbabackread ko, ang sweet nila. Iko-confront ko po ba siya at tatanungin ko kung may nangyari din sa kanila? Pag nalaman kong oo, tingin ko hindi ko kaya. Hihiwalayan ko po ba pag nalaman ko? Love, Christian. Para sa akin, kasi para sa akin, iba yung, sorry for sa mga babae. Okay. Hindi, sige, okay lang. Safe space to, promise. Sa akin, pagka ganun, confront ko pero iwalayan ko na agad. Pag nalaman mo. Yes. Ko-confront mo, ang tanong mo, may nangyari sa inyo? Sabihin ko, hindi ko siya tatanungin. Shit. So, sabihin ko na lang na nahuli alam mo na meron na to. Sabihin ko, nahuli kita. Ganun. Kahit ano pa yung ginawa ko sa'yo. Siguro, I'm being biased kasi lalaki ako. Correct. So, sa akin lang naman to, it's my own opinion. Go lang. Kasi nangyari na ito sa akin before sa isang wife ko. Totoo. Yes, may nangyari na ito sa akin. So, nung nalaman ko, wala. Sabi ko, sige, go. Hindi na para abulin ko pa yun eh. Okay. Kasi, paano kung mahal mo siya? Wala, kailangan din talaga. Kaya mo tiisin. Kaya kong tiisin. Nagawa ko na eh. Nung yung nalaman yun, alam yan, siguro before yung Pawn Stars, kilala mo, yung ex-wife ko, ganun, di ba? So, nung nalaman ko na ganun, ay, wala na. Wala na usapan. Sabi ko, hiwalay na lang.
Okay. So, yun yung para sa akin. It's not being biased dahil lalaki ako kasi nagkasala ako. Kasi according sa kanya, oo. nahuli ako, ang babae ako, nahuli, parang gumante or parang sort of revenge. So, it's not, hindi na mangyayari. O gumanti siya, tatanggapin ko. Kaganti ako. So, hindi matatapos. Hindi matatapos. Tapusin na lang. So, wala na tong So, kung dalawa na kayo nagkakamali, okay lang. Hindi ko sabing okay lang na ako magkamali na magkamali. Okay? Pero sa akin, kung hayaan ko pa, nagkamali ako, nagkamali ka, magkamali ito ulit, magkakamali ko, wala mangyayari. So, sa akin, toxic let go na lang. Oo, correct. I'll just let go. Yep. Yun na lang talaga. Hindi sa pagiging lalaki yung tingin ko sa sarili ko, superior yung male dito na parang lalaki ako, kailangan hindi mo ako lokohin. Kailangan ako lang yung may karapatang manloko dito. Pag ikaw nanloko, alis ka na agad. Diba? Parang ganun Parang ganun paano dating kung humihingilan siya ng sorry sa'yo na? Hinihintay niya lang yung sorry mo na kaya ko to ginawa para magpakumbaba ka sa akin, magsabi ka ng sorry. Paano kung ito yung paraan niya to ask reconciliation? There are so many ways to ask sorry and forgiveness sa ibang tao. It's not kasi para saan sa appropriate para sa isang babae. Ewan ko, yun ang tingin ko sa akin. Yep. So pwede nyo akong sabihin na mali ako at pwede nyo sabihin tama ako kasi it's just my own opinion na para sa akin yung babae kasi parang sobrang sagrado. Parang pag kailangan yung babae one man woman lang siya. Or paano ba, one woman man ba yun? Para saan basta ganun yun. Para sa akin mas gusto ko talaga yung Pilipina yung moral values ng babae. O na hindi siya katulad na iba na open for everyone ba? So, ganun sa akin pag mahal ko Pero syempre, pag bembang-bembang lang, wala kang pakialam. Usually kasi, di ba? Pag bembang-bembang lang, wala ka naman pa. Pero kung wife mo, if it's your wife, if it's your mahal na girlfriend. Dinadala niya yung apelido mo. No? Yes. And also, syempre, it's naapektuhan yung sobrang laki yun yung ego natin. Ego ko bilang lalaki. Correct. So, di ba? So, katulad nga, di ba, sa Old Bible or sa Bible, di ba, sabi nga, is medyo unfair nga. Pag ang lalaki nagkasala, you need to forgive them. You need to give them chance. You need to understand them. Pero pag ang lalaki, ang babae ang nagkaroon ng kasalanan, di ba, anong ginagawa? They threw stones, pinaparusahan. Papatayin. Diba? So, siguro yun yung na-adapt ko sa akin. So, kanya-kanyang adaptation to kung paano ka lumaki. Yes. So, yun sa akin. So, yun. Ganda, di ba? Kanya-kanya talaga tayo. Kanya-kanya yan. So, siguro sa iba, kaya nila tanggapin. Correct. Pero ako hindi ko kaya tanggapin. Okay, masasabi mo ba na nangingibabaw yung ego mo and pride mo sa pagmamahal niya over pagmamahal mo sa kanya? Hindi naman ego sa akin totally yung reason kung bakit sabihin ko na hiwalay na Kasi ngayon nga tulad ng sinabi ko, kasi hindi na matatapos yun. So, lagi ko siyang iisipin. It's a nightmare for me. Alright. Lagi ko isip katabi ko. Yes, correct. Pero ang balik sa'yo, iba kasi, ikaw nga binembang mo sa hindi, kasi ang lalaki, outing, ang lalaki pumapasok lang Ang babae pinapasukan. So what's the difference? Yeah. O yung babae pinapasukan yan. Di ba? Pero ang lalaki kasi pumapasok lang. So para sa akin, ewan ko kung hindi ko alam kung tama ba pinagsasabi ko dito, pero yun talaga yung para sa akin. Hindi ka naman nag-iisa. Yun lang. Yun talaga. Iba yung dating ko para sa akin. Correct. And ano masasabi mo dun sa mga lalaki na kinontinue pa rin yung relationship nila? Despite na nalaman niyang may infidelity, may pagganti na si babae. Pero sa mga lalaki yan, saludo ko sa kanila. Talaga? Kasi they're giving chance for both of them to still ayusin kung yung meron sa kanila. And wala akong masasabi sa kanila. Still, hats off sa kanila. Kasi nga, they have the courage to sleep again sa asawa nila even though nakagawa sila ng gano'n. So, bilib ako. Hindi ko sila inaano na, walain mo na yan. Hindi. Pero kung may papayo, halimbawa kapatid mo, tas gano'n. Kung kapatid ko, wala. Sabi ko, wala na niya yun. Kagago ka ba? Correct. Like sa akin. Ano ka ba? Loko-loko ba? Diba? So, parang kunyari, if you have kaibigan, tapos naging girlfriend, di ba parang it's awkward. Parang, ako din, same. Di ba? Totoo.
Siyempre, bias tayo dun tayo sa kaibigan na natin na. Oo. Actually, lamang lagi ang lalaki sa usapin ganito. Sa lalaki kasi, laging kailangan intindihin, unawain, tanggapin, patawarin. Di ba? Kasi, so, meron talagang mga lalaki na tumitikim even though they're married, even though they have a relationship. Siguro, hindi ko sinasabi na tama yung mali yun. Pero ang dami. Parang, it's not a normal thing talaga. Yep. At hindi dapat i-normalize, no? Madami. Madami. Ang dami. Alam mo yan? Alam na alam. Diba? Kaya nga maraming spakol eh. Totoo yan. Diba? Bakit merong spakol? Bakit ang daming, diba? So, maraming... Sa chat na lang eh. Yes. So, diba? Yung mundo kasi puno kasi ito ng temptasyon eh. Totoo. Sisukat nito gaano ka makapagpigil sa temptasyon. Yun. Correct. But most men are weak to that temptation. And ako na-admit ko, I'm one of them. Diba? Kasi parang, uy, wala to. Bebembangin ko lang naman to eh. There are no love eh. There's no emotions. It's just a physical na parang yung pangangailangan mo. Yes, lust. Pero, mali. Kasi hindi mo iniisip yung mga tao nagmamahal sa'yo. Sobrang mali. Sobrang mali yun. So, talagang, pinaka-the best is, dapat magmahalan kayo ng partner mo. Dapat, yun talaga, always, parang bago kayong karelasyon, dapat ganun. To prevent those temptations. Yeah. So, yun ang papayo ko. Dahil ko na sinabi Hindi, ganda nga eh. Nakikinig nga kami. We're all ears. Oo. Dahil dyan, ituloy natin sa top 5 na segment na sinabi ko sa Jorge. These are tough questions, 5 questions na mahirap. Tingin ko hindi sa'yo. Easy mo nga lang nakwento lahat eh. Sabi mo kanina sa temptasyon. Ngayon, gusto kong i-rate mo yung sarili mo from 1 to 10, 10 being the highest. Gaano ka katibay sa tukso ang isang boss toyo? Hindi marupok o sobrang tibay? Previous years, siguro mga 2020 below, siguro baka mga 6.5. I'm pero very weak in temptations. Pero matibay na rin yun, no? Yes. Pero ngayon, maybe an 8. So, there are still chances of getting into temptation. Wow, para masabi mo yan. Wala kang magagawa eh. Ganun talaga. Pero diba, like kung iniisip na hindi. Dahil meron tayong pamilya. Yep. Yun talaga. Tapos, basta, I'm just being real lang eh. Kasi, totoo. Yung mga lalaki na meron din ako kilalang lalaki hindi na mababae. Meron din. Pero, mas madami talaga yung nagpapatukso eh. Yep. So, let's just, hindi natin kailangan i-normalize yun na. Para lang sa kalaman nyo, hindi natin dapat i-normalize yun. Pero that's the reality. I'm just saying, kinukwento ko yung realidad. Totoo. Yung totoong nangyayari sa paligid. Hindi to fictitious or something na nag-invento ko. Pwede kayong mag-survey. Diba? So, kasi ako sobrang gala ko eh. Sobrang dami kong kilala. Diba? So, I'm just stating facts dun sa mga nakakasalamuha ko. Tama. Okay. So, true. Okay, next. Nahuli kang may kachat. Aamin ka o magde-deny? Umaamin ako. Totoo? Oh my God. Umaamin ang isang boss toyo. Umaamin ako, slight. Hindi. Kasi, i-shot ko naman. Hindi kami nakita. May ako mag-shot kasi, dati we were mga, hi, hello. Pero, after na wala na. Usually, pag nag-CR lang ako, pag wala lang magawa, after I woke up, CR lang ako, sa kubeta ako, mag-chat, hi, wala na. Yun lang. Parang, lang, palipas oras ko lang talaga, instead of nagbabasa ng newspaper. Feeling ko gano'n naman yung mga lalaki. Di ba? Oo. Totoo yan. Wala lang after nun. Pag may available. After nun, wala na. True. So, pero ngayon, hindi na siya ubred kasi nga, bakit? Baka may issue pa, di ba? So, di ba? Lalo ka ngayon, pero diba? Hindi, talaga, graduate ka na ba? Masasabi mo, hindi pa? Graduate, yes. Graduate na ako. That's cool. Parang kahapon lang. Hindi, joke lang. Graduate na. Nilalandi ka o ikaw ang nanlalandi? Nilalandi ako or... Ikaw ang nanlalandi. Dati talaga malandi ako eh. Halata. Malandi talaga ako dati. Tsaka very ako kasi, malaming talaga kasi ako.
So, Alam ko love language mo. Physical touch. Basta yun. Yan, medyo. Diba? So, No? bakit? Basta. Yun lang. Sige. Next. So, ano gusto mo? Ngayon, ikaw nilalandi o ikaw ang nalalandi? Sa ngayon, ayoko na parehas. Ayaw mo na? Kasi sa baka wife pag mo. nilandi ako, sa wife ko. Oo. Sa wife ko. Ito talagang dami, ang layo kasi ng bato eh. Hindi, kasi inisip ko kasi. Pero sa wife ko, syempre gusto ko na ako yung nilalandi. Sarap, Ako gusto diba? ko, ako True, Karik. ako yung inaalagaan. Makinig. Gusto ko yung ganun eh. Totoo. So, siguro matanda na kasi ako. Kaya gusto ko ng ganun. Naks. Yan. Next, sa kotse o sa kwarto? Syempre sa kwarto. Para magawa mo lahat. Kasi sa kotse, very limited yun. Nasikip doon. So, ang hirap doon. Paano mo gagawin? Sa manibela, sa upuan, sa backseat. Ang hirap, di ba? Na-imagine mo nga isa-isa eh. Oo, pero sa kwarto, mas okay sa kwarto. Kasi, andun lahat yung privacy nyo. Wala ka, di ka matatakot kasi nagpanagbibanga ka sa kotse. Baka may madaanan ka dyan. Di ba? Ma-videoan ka pa or something. Makato ka. Di ba? Sa kwarto, walang makapigil sa inyo. Magkortina daw sa kotse. Ha? Kahit na may paggalaw nun yung umuuga yun. Siyempre, persado ka pa. Di ba? So, sasabayan mo yung shock, no? Mahirap. Lang yan. Okay. Okay lang bang babae kung good provider ka naman? Hindi pa rin eh. It's not normal na mambabae ka. Pero nangyayari kasi. Yun talaga yun. It's not a normal thing na mambabae ka para sa lalaki. Hindi mo siya pwedeng i-normalize na babaero ko na kailangan tanggapin mo. Pero nangyayari. So, yun ang mahirap mahirap gawin kasi nangyayari siya. Hindi mo alam paano ititigil, paano matitigil. Pero it's not right. Hindi talaga hindi siya to lisensya para kumuha ka ng marami. Hindi. May huli, top 5 lang to pero may pang top 6 ako. Kung pwedeng mag-asawa ng madami, ilan gusto mo? Hindi ko yan naisip So never ko naisip na magkaroon ng 2 asawa or 3. Kasi mahirap. Una, malamang magsasalusan yung 2. Mag-aaway. They will be just a toxic pareho sa'yo eh. Hindi makakatulong. So pareha siya. Yung isa mag-iinarte, yung isa mag-iinarte. So yung 2 inarte, papasok sa iyo yun. So ikaw ngayon tuliro. Takina, inarte na naman itong isa, inarte itong isa. So, true. Diba? It depends eh. Hindi ko pa kasi natatry na. Wow. Diba? So, para sa akin yun. Talaktak para kay Boss Toyo. At dahil nasagot mo lahat ng tough questions ko, meron akong regalo sa'yo. Ano to? Ang tawag dyan, Tita Max Starter Fact. Ano to? Tingnan natin ha. I-unbox mo. Wipes. Pamunas. Hindi ako nagamit nito. Bakit? Kasi usually, sa kotse. Sa kotse. Bira ako sa kotse. Mahirap. Hindi ako nag-wipes kasi malimit. Kinakamay lang nila. Kamay? Naman. Tapos takbo sa CR. Kamay, tapos takbo sa CR. Ganun yun eh. Oo, di ba pag madumi, takbo sa CR. Kasi ayaw nila madumi yung bedsheet. So kamay, gagano'n lang. Tatakbo sa CR. Di ba? No dami beer. sabi niya sila daw. Ha? Ano yan? Sabi mo sila, takbo sila, sabi mo. Hindi. Takbo siya or... Okay. So, snow beer. Alam mo, hindi ko pa ito natatry. Na ano? Kainin? Nakainin before. Try mo lang. Yes, hindi ko alam nga. Malamig daw. Malamig. Ewan ko. Kasi snow eh. Ewan ko, hindi ko pa siya talaga natatry. Pero may nakakwento sa'yo. Lagi, sa mga memes, di ba? Sabi, diba? starter pack na ano, pero I've never used snow beer para sa intimate moment. And? Pineapple, pangpatamis daw. Pangpatamis daw. Pero mukha namang matamis yung akin, so hindi rin ako nag-inom ng pineapple. So, di ba? So, pero nice starter pack. Thank you. Ikaw, pinapainom mo ba to? Hindi ako nag-juice eh. Hindi din. Pinapakain mo ba rin ito? Hindi din. Di ba? So, hindi to starter pack. May starter pack ako na alam. Dapat pala i-revise ko na yung starter pack ko. Meron ako starter pack. Sige, anong suggestion mo? Baka pwede natin gawing business, di ba? Alin? Hindi. Joke lang. Wala. Mabait tayo ngayon eh. So yun. Okay, may gusto kayo promote. Ayan, syempre, follow me sa lahat ng aking social media accounts, yung Pinoy Pawn Star, syempre yung mga negosyo ko, yung mga, yung Boss Gold, syempre bago ko yung Mr. Pini Peanut Butter. Oo, nakita ko. Tapos, grabe. Yung Fresh Coolers,
At ano pa ba? So, yung Toyo Wear. Ayan. So, follow nyo lang lahat. And minsan, banding tayo soon sa lahat sa mga followers ko. Maraming salamat. Boss Toyo, maraming salamat. Thank you so much. Thank you It's very such an much. honor. At maraming salamat sa iyo kasi tinapos na naman mo itong episode natin na to. Kung ikaw ay nag-enjoy, pa-share naman to sa mga kakilala mo, pa-rate na rin, and i-comment mo na rin yung gusto mong i-comment. Diba? Lambing ko na rin yun sa inyo. Maraming salamat po again. Ito po si Tanya Chinita at ito ang usapang Sobrang Sagad. Maraming nalalagyan. Sobrang sagad. Diba? Oo, sagad. Ito po ang podcast narrated Tita Max. Thanks, Boss Toyo. Maraming salamat.